3, 2, 1. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May salita, pwede champion nyo. Ito! Abang na karoon na nadak ko na bayan. Nabibibukon tayo lang tinita. Lakay na karbo. Ay, pagkalaki bang ang nyalakan mo? Ador. Manuti tawon ni Ador. 63 na eh! Wow! Nagsapa ka mga nalungtutan. Di ka pa'y nagmarmara sa bak. Kalangakang ka. At asawa mo daw? Wala pa. Asa Gumbo lang. Ay, pero dyan! Ay, virgin ka pa'y! Ay, na! Ako kung niya po yung sayot ka Nato, di ka pa'y nakakita ang ruangan tilangit garaw. Hampay. No apay mag-awang titutong ang agruar ti biruruko. Ay, wag ka. Oh, matukay mo ta subi-subay. Apay ba, hanga binuruko ng Ngay garaw. ang tato. Nila, nagugtog mo ta karkar mama. Simmalabay ka nga sigaw. Ang kalador, at trabaho. Altalon. Ama, hoy ama no nakakasya yung ipon na ikang kati trabaho. Ay, niya trabaho na. 2,000 ti may isang oras. Nagdakulan ka, Well, nagtatader lang nga kasta ni 2,000 may sa oras na. Niya rami din na. Agtader lang di sa ango ti garrita may. Tapos, Di abay ti refrigerator may. Oh. Tapos wata gumatang ante, cookman, nga lipot ko na tanipon mo. Ante, royal man, nga lipot ko na. niya ano binaur. Arami daw nga opener ti soft drinks. Kaya, ang kalsyak ni Auntie Soleng. Napay niya kalutog. Shakmot ni antikol nga ingin. Apay antikal. Ante nga kaukukol. Apay angkal nagtangkal mo tayo man binalsa mo takan sama ni Tumang. Nag-imargaro tagi tiramay na ni kasla ang tatos. Boyong-boyo na mano sino ti imuton. sigawin mo siya. Uy, doktor na. Maltutanak mo taloy pulpul na dataw. Ingin! Punada! Al. Nakita ka no, ititaman, itno ka sa no, ti kadakkel ti bagi ti lalaki. Datoy ako kitam si Martinez siguro datoy niya. Kasano dati? Babot ng nalukmag. Kas lalata sardinas na Dakkel, kaya. dakkel madatarmas mo. Dakkel. Ay, kalkalaingan na. Kasano ka dakkel? Kasano ka Kasano dakkel? katid daw? Dumanon ka na mag-tries. Kasta. Ay, dakkel! Maduro! Ay na! Apay nga ito nang isip titakik ko ng aprogayawan. Napakot mo nga rin ah. Nung dumanon ka na tayo, madurudur ka matris mo. Wow, na inaapaw. Apay kasta ka daktil. Apay nga tadi ka nakaasawa. Wow. Mabutong ka ti babae din. Mabutog ka ti babae din. Tatabak lang kaya mau. Ay, Ayan, mabait ka lang. doon ka sa ano ko napaakang kamutang. Baklak na karamang baklang. Mabutog ka, wow! Kasla si kapay lugi ah. Mas pangarigan na, di maasawam ka ni ingay. Isuna nga, di maasawam. Kinamang diro pa na napintas na eh. Kaya naksaan. Itong-turog na ka na. Napospol na taro pa nga. Napospol na taro pa nga sumumbat ah. Itong-turog ko ah. Naga natatayan naga natin. Ador. Ador, nagswerte ka no siya ti maasawa. Apa yan? Di ka nga pagtaltalunan. Uy, Di ka nga paglablabaan. panunod ka na doon. Di ka paglulutwag. Wow. Di ka nga pagtaltalusan ti unod Wow, ti balay. balay. Kanlas ngahan mo aramidal. Inya. Hang kamang-mangan. Matali na. Ito sa dumod, di ka pigutan. Ador. Ayan, tata, inebanda ka dito. Ita kami nagay-ayam tayo. Among nga niya tayo ayaman tayaw. Ang naina, among nga niya tayo ayaman tayaw. Made. Agpagkal tayaw. Lusing no, tiyo mo na agkuripas pa. Iso, tiyo mo una nga, lamayan. O, tata, Ador. Agay-ayam tayo. Kantahan na katilo ka no song. Ha? Ako rin ka, idisuta man pala dati panlugong mo. Sabi mo pala ta. Oh, tata. Ayan, nagkansyon. Uy, purmaan na talaga na. Dati siguro isang kang inaan na sapatos saw. Mo dato'y tinataw-taw nga hapon. Buray ka tapadas. Kaya mo. Saka. Buray ka tayo sa tanimigas mo ni oh. Ang kalator. Nangalala nga ito sa cemetery na. Dawat-dawat tumatinigas mo ta ang rag. Apa yan? Yung paglapag sabaw ko no bigat. Sige, kasta. Hindi ka pala nag-stocking mo. Ang tangagpada
guys. Ang nagparis ka talaga dato. Ay sus, hip-hop ah! Tanda ka lang makabot amo! Isa kang hip-hop! Rapper! Alay, sige, nato yun, Uncle. At amin ngayon pag-amin tiniingin, Uncle. Joke lang Win, ha. ang angaw-laan! Angaw lang amin. Iso na yung pag-amin nga gwapo ka. Joke nilaan! Ha? Ay. Kasi niya, kanta kami ti Ilocano song ng Tingasuling. Tapos, nung niya tiramidin na taparte ti bagpagim, nung niya tinigaman na, isumutik ka ng kinya. As pangaligan, inungwag ta ulong, ungwam di ulo na. Maina. Nung pinungot ka, pungot naman kas dyan. Manipot ulo, nagpapababa, nagpapababa, nagpapababa. Kasi ang lang, manipot ulo, nagpapababa, nagpapababa. Maya nga karuba dati, ama nagpatigaw. Nakungot. Uy, nabakit mo tayo, sa ina po. Ato yun ta makuno. Makaramana mo lang ang tatot si Alcalan. Haw, ingay. Makuno na kabutan nga baklamot, kuna na virgin isuna. Okay, tapay yun yung speak ko, madapay sa bagay, no mayaman ka, sa ektarya ti dagang, uray ang kurtis ti rupa na, patulan na ka. Ngam na ang partam. Nawang kwarta maka eh, na, igutat mo lang, taimas mo. Alay, sige, sala tayo. Ikaw ang jihiman ng tisoleng. Doktor si kayo. Tatakton mo dati, si Pangulo na siguro dati. Maliwag ka. May parusisi ka mo ta. Siguro, ibuilo na nga isipat kinyo, tatakakastay na. Aginat ka mo ta, sakit na. Sige, maestro, pasok. Medyo wal-wal yung kasi. Alam ka, gasta. Basta ni sala na bes. Sa kampo, kalimal ka. Adarayo man ang ano. Adarayo ma'am, bunggunam. Mga kapay di palatong, iso agas na. Ikan na kanto tiyalang balatong damdama. Bungol utong tagijay. Oo, tagijay ni Kwam. Ang mais, kasi di kanam, nung nimbak tarayong ma'am. Ayusan. Diba? Napanang nagpasya, hindi bakla. Napanang nagpasya, hindi bakla. Kasi makataktak ni sika. Napanang nagpasya, kuna ay ador tumalon ka. Lumalon ka, ador ta at tugaw ka. Uy, Marias Oy, naman. naligat ating kasawa. Tapos si kasawa mo kasi sa Ay na. Nalawa mo tilawas di ba mapanag naman. Maestro tugaw man, magpamulot bang kailang ubing? Bumulot kami man pa'y ditugaw yung ubeng kapag tugawon tayo ng tulador. Gawin tanong nga maktangan pa sa ka na. Siguro no kwa. Tugaw kang ka. No, kikinamat na gini aso, kaya na. Tumater ka man pa'y biit. Tumater ka biit. Tumater ka biit. Tumador ka. Kayang-kaya na ti aso dito'y sumirok. Halay, tugaw ka ng talador. Ina! Kaya! Inayos ko lang karo doon! Ang kisiusa mo nila. Kung ano na yung pagtakisil mo? Imal ka, kung nagatugami nga iguyot mo, dati may kaslapag mulagak na ukeng. Dato yun na daw. Inigamak ulo. Nyangay kanong naggaman nga loading. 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 Awan signal guys. Awan. I-restart ta. Inigamak ulo. Ay, nangulungan. Ulitan! Inigamak ulo. Ulo. Ulo, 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 ulo. Makatoy man ang kalador, makatoy. Ano pa pa nang yuniingin? Ingat. Dito ka. Tiko na ni Suling, no inig ka man na taulong, iga na mo ti ulo. Natarusabon ang kal. Oh, well, masapol pa ito, nagtutok ka di speaker. Ay, tugaw. Tugaw. Sit. Makabandong ka mga doon. Nagingin, nakabagdo lang sa mong takki. Lagi ni lugit. Naapay mo makabatot ka aso magmapilay ka. Gurigaw, bagin mo. Ayan, meta. Sige Sige, mamatay yun na. Kinigamak ulo. Ay mababay na. Kinigamak ulo. Ay mababay na.
ka na, oh. Ulbot ka. Sakang ka lang doon, ulbot ka pa. Inig ka Ulo, mura na. Ay ala yung kapay ay ayatan. Inig ka makulo. Ay mababahina. Yabot na talaga siya. Inya ti baba ti ulo ni Ador. Naina. Inya, di ba ba ti ulang? Ikaw. Itoy, naina. Nya mo ton lalakayang kan Ador. Agsasanga ta urmot mo. Di ka pa'y amo party bagbagay. Dati ani muging. Inigamang muging. Muging, tinig. Kasta ay mababahina. Inungwak ni muging. Di muging. Inungwak jay muging. Ay mababahina. Inigamang muging kura na. Ay alayo ka pa'y ay ayatan. Inungwak jay muging. Ay mababahina. Animal ka sulay. Ano ba yan? Nagtitiran mo di barbas na kalasi itikal kalunay. Inya, di ba ba? Itimuging. Wag ka ba timuging? Agong. Nagsakal ka lang doon. Sige, hindi tayo agong. Nag-iwan mo agong mo na pambansang ilong, Duterte. Nalawa. Kwentas na palatang tinyog ah. Inigamang agong. Agulat ka magsuling! Apa yan? Nagangsag! Miss po ka, bas? Napang ka nagpauyoy! Haan nga! Punasan ta. Punasan ta! Punasan ta! Oh, mapalinaw! Inigamang agong. Haan, datoy! Inigamang agong. Awat di agong na rin yan. Ano ni agong na? Nagwapo ka mo't Ador mong tultog ka. Inigamang agong. Nara. Ay halayo na Ay, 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 ay. Inigamang agong. Inigamang agong. Inigamang agong. Inigamang agong. Mali mo dyan ang ramidog kastanay. Ay, kas na human evolution ah. Homo erectus. Inigamang agong. Ay mababahina. Inya ti babati agong. Mati mapalin alang nga kawalong tingiwat ka oh. Tingnan, datoy. Timid. Inya ti English, ititimig. Chin. Inya. Chin kanaw. Inya ti Tagalog na baba. Baba. Timig, baba, kin chin. Well, ti English na Oh, frozen. apit ako usay. Baba ti baboy. Inigamang pilit. Hoy, nabiyag ka pa ay. Inigamang Timid. ay mababahina. Inigamang timig ay mababahina. Inigamang timig muna na ay halayo ka pa ay ayatan. Inigamang timig ay mababahina. Anya, ti baba, ti timig. Baka babati tapan. Inya ti babati timid mo. Dapan. Awat pa Nagay din na. timid tapan nga sigaw. Ay, dati niya tawag niya dati. Tengag. Dapan dito yun. Tengag. Inigamang. Tengag. Ito yung aato ini. Diba yung gimusta? Ay mababahina. Inigamang tengag. Ay mababahina. Ay, mura ka! Kaya, Apan na mo, lunggusan nga ikas chay na. sana na namin na. Apan na mo, ikas chay. Uli naman. Ikas chay nakmaw. Ang mga napupagkalan. Inigamang tengag. Ay, halayo ka pa, ay, ay, ay.
Barukong. Ay, barukong ay. Antay. Natanon man dati pagbibiyag ti ubeng. Tumadar. Hinya na ka natatayan. Ador. Natanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. At pili ka. Hinya kaya mo, petrol yung gili, wino tire black. Kumpurme, sos. Tanawang mo, tanong ka Kita. Ajini. Ika na ang tanong, mamati ka. Pay-paiso saan? Hamman. Sige, tata. Hanggang mo tanong dito. Tata daw, noon niya tinaramid ko tabarukong mo, kasjay mo taramidam di barukong lingay. Ayan. Kaya mo saan? Hamman, kaya na. Tata yan. Inigamang barukong. Ano na ba di Pagkakor, ditungtungan, parugong lang, apay ngahit. Indanon mo tigil. Nautog mo takarkarma mo. Inigamang barukong. Barukong, ang aruso. Ay mababainan. Inigamang barukong. Pinagkal ko! Rinaamas ni Suling tida pero mga sumat. Hanak bitbitinan, narigat ni mabibitin, nasakit ti pusaw. Inigamang barukong. Tigtigur ko di mo. Virgin ka talaga. Inigamang barukong. Malpas ka kami nagkutan ba di ka nagpupugwaw? Wow, mapas na. Pag lumalpas ka nagkutan, pag inanaumpay, hanggang pugpug ko nga sigaw. Tapos kita ka magtigurgur kami lagi na. Inigamang barukong. Ay mababainan. Inigamang barukong. Inigamang barukong. Ay adayo ka payayan. Inigamang Barukong. Ako rin na. Come on, Ador. Ikaw na niya, ipaypayak mo. Inigamang barukong. Inigamang. Pinalalagidaw! Manaktak ka mo, mapanaw. Ay mababainan. Sabi ba isa? Ay, apay kay. Pirukan na dito ga. Sabi ba isa? Atabi may isang kalator. Inongwang Barukong. Oh! Ay, isang nag-iman talaga ipilo ng kasa. Nag-iman isumo na, nakita. Apa ya? Kaslaking multimanok. Ay, inongwang barukong. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uli, litnitaw. Animal ka, wala na nagahangos sinahunod. Nalmus Nalmus. Wala, ba tayo? Ay, tanong! Nagangay kayo ng tanang dyan, purpuran. Abang sabutan. Eh, mati. Animal ka lang sa mangkin na. Kaya ang kina ni Marcayo. Napalinog. Namamlingan ti suso. Tugaw yun man, tugaw. Tugaw. Ay, Animal ka, matay kanto lagi, day. na makabaso kami pa. Matungod kinautugtog, wow. Sige, ano ka? Baka. Apay, puntak ka sungaw. Sige. Wala kayo na anuang ka daw. Pagko lang tasulay. Ang tugaw ka may Ay, lang. tugaw mo. Sit. Okay, play date. Jump! Okay. But! Ay, aso. Ayos ka ng kalador. Ayosan. Gore ka. well. Reynaan ta. Ay, sabali. Ay, may. Ako rin katain ko aman dati batok tayo ti ko aman tirusok mo. Ay na. Abali, dati sabali. Akal, pag dinit ka ito Pagdagkatam na ang tago ang nakikit mo. higit mo, pagdagkatam ang tago ang higit mo. Pagdagkatam. Nay, Basta. basta. Ay, ito di ko na. Takto di ba isa? Atalaog mo. Ang tagamod mo. Nagamudang ka. Isang mo lang, nagululaw ka. Agasanda ka. Nalaukang ka. Tatador.
Da kami nga duwan iingin, si kami tigiti mangagas tinatagan. Wow. May kami amin ng gamot. Well, mayat ka nga paagas kanya may. Kaya hanggang nagkakatawa tadato'y hangangangaw. Wow. Nagkatawa ka gamin, bagay bagada pilusupo ka ang kamaagasan. Wow. So nga ikidom mo, tagasan da ka. Kidam. Kaya pa nyo ni Tumangod. Wow! Nasabi na itong na dati nga pimusa, nakarot pa nga. Nakapoy balsa muna, guys. Ang talungal daw lang para sa muna eh. Paasik. Napiksa ni Mang Gagamot, napiksa. Tagasan ta. Patitan sa kaya tataw. Sabi Mang Gagamot. Ay, sige. Abay, may sapli mo kinyak na masitas sa nimalot ka. Eh, Ang sukat. ang suwak. Ingkidam na. Diretsumot na. Agol ka, tentengilap niya. Sige, agasan ta ka, agasan ta ka. Ay, kidam mo nga rin, kidam. Kidam mo. Kidam lang ang kamamaturaw. Wow. Ay, lumabas ko si ka. Sana all nalaka na malalat turog na. Lukas tamo lang kaya nga nalakam nga malalat iturog mo. Dapat kinawi mo ito ni Kamunyaw. O sige kidaw. Nagkulipagpag na tinikon di Manggagamot. Inya tinagan mo. Ador. O ang mo yung sino Manggagamot kaya nyo. Ador tinagan na. Inya tingkargam. Lansa! Ay, nauyong dati Manggagamot! Inya ba'y tingkargam? Digos! Ay, no, kakaasin mo tiya pa mo karkargaan! Adalati na awan! At kaya, no? Narigat. Makatita no datoy! Ikatumino saan? Ikatumino saan? Saan? Ay, naturay ka! Aburay ka, nabagkulan ka nga Manggagamot. Ikatumino saan? Ning? Aburay ka, nabagkulan ka, naturay ka. Nagatulmat kita man baka tapla na mo data. Animal ka. Aburay ka, nabagkulan yung Manggagamot. Nabagkul ko. Ay, putong data. Puto lang mo dyan ay gamas. Tambok na bukal ko dito ng Manggagamot. Napigsa na. Sinatirik na mayatan. Ginawa. Iso nga mamatikan nga mangagas kami. Nakalmamati talaga bagtit lang. Alay, tuloy tayo. Inya, tibabati baruko. Babati paruko. At hindi na pagsasalantan tilingot datoy. Rusok. Inya ti Tagalog ti rusok. Puso daan. Sikmura. Inya ti English na ti sikmura. Datoy, English na datoy. Atin yung sikmura. Tinglis na niya, tinglis na. Datoy ti tawag rusok, ti Tagalog na sikmura. Oh. Ti English na indasan. Apay tayong dasan. In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. So nga ti English na ti rusok, in the Son. Di tata indasan. Inigamak indasan. Ay, sarap mo dito. Narigat dati nga may gaman na kita ni matitano ka mo. Dato yun itintasan ko. Kapay manumang itarya dati nga ka. Lagi margar taga titawid na nga taga niya. Tapay, nakita ko dituwa nga muhon na. Kapay lupdut na. Dati bangin at abot na po muna nila. Inigamak indasan ko na Ay hadayo ka pa, ay Inigamak indasan ay mababahina. Inyati babati indasan. Datoy, at abot mga datoy. Puso. Kinataman niya puso mo. Nakita na mga alaman ti barangay tayo tugkol ko, agugko no bigat. Kita ba yan? Kadagdaga! Kadagdaga ng price. Ay na! Ang adaga natin pita ka! Ay, pita! Inyamot to, nagring-ring nga dun eh!
Apo minatayan tumawa taman ti Eric. Apa yan? Itugkol ko ta, mapalabas ni Makadomingo, bunubun dato yan. Ang rusay. Ito. Ayan na to, iti sangkatid dugan na ramay mo. Sige, kasi. Kakawon pa yan. Ni Apo minatayan, nagluto kayo linayaan, magpulting kayo lang titiramay na. Magimar ni agraraka. Data ti pagkutiko mo. Wow. Dato yung tipusog ko. Nakaranas ka nga kuti-kutaw. Napadasa mong tinagkutikaw. Hampay, tat na mapadasa mong tiagsukin. Tatakit at tamang mo tapusog mo. Oh. Yak! Apay kaya ata nagadumod-do na. Ay nasuleng titawag na dati buok-buok na datoy, karog. Karog. Kapit na karog. Karugtong ng bulbol. Angkal, ato nga sangkatid tukan nga ramay mo. Iso pang durudur mo dyan. Ay so. Kuti-kuto. Natakkulon ni si ka. Mapirsa. Mapigis ka mo na ito, guys. Hindi na mapisangan ka mo. Ano dahil ta? Inigama. Aguray, awan pa ikanta, nagugtog mo sa karkarmam. Inigamang puso. Ay, na. Idaro mo ah. Pinitudok mo, ipulpul mo amin. Ay mababahina. Istigin lang, sige. Inigamang puso. Ay mababahina. Inigamang puso. Kuna na. Ay adayo ka payayayatan. Inigamang puso. Ay mababahina. Mangutom. Di ba agad talinga? Agad talinga. Inya ti baba iti pusog ni Ador. Ubod. Uy, nahilig kang paubot ah. Itinay pusong. Kumadar kang kumadar. Dito yung pusong. Guray ka. Guray. 1, 2, 3. Ayan. Yaman kami. Guray ka. Ayos lang. Ayos ka lang. Tita pusong. Nagato kami nga isuot mo dati pa surplus na tumang mo. Dito yung pusong. Kinig ka magpusong. Ay agalong. Kinig ka magpusong. Ay agalong. Kinig ka magpusong. Muna na. Ay adayo ka pa. Ay ayate. Kinig ka magpusong. Ay agalong. Kaya masang. Inya, pusong. Ay sos! May sadangan lagay. Matanon ko dati Ador, patultulak. Ay, sigbabal. Apay, aso ka nga, sigbab ka nga. Inya, ti baba, ti pusong. Data. Latag. May tatay latag. Ador, hana makialam mo na. Duwa kayo lang niinginan nga, agin no na. Di ba, tamay, ukalan mo lang niingin. Para kayo mo lang. Ikom jima, ingatawag kita. Ilayang mo. Basta. Inigama. Ay, aguray! Buhay ka, ano mo, kikiktutan niingin. Inigama. Tenga. Ay di makatala. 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 Master! Inigama. Tenga. Ay di makatala. Inigama. Tenga. Ay di makatala. Inigama. Tenga. Mura na. Ay iwan ko abay kalwa. Inigama. Tenga. Ay namparuan Imbal dabo yun. Ay, natimbak ko. Nay, sulay. Apa yan? Idawatan na man iti sos ti fishball. Apa yan, Ray? Nakaigumak ti kikiyam. Ayan! Ayan! Bakit tayo maning kuya Ador? Ayan, ang pasalamat sa kami muna ikinyang Ayan, kuya. thank you. Tamay saka nga ng kisay. Iti basit nga ladingit, iti Blanco family.
Ayan, thank you so much, Uncle. Sakbay tayo nga kwa, sakbay tayo nga lipasan. Aghay ka mampay, yan ti camera tayo, yan ti YouTube video tayo, ayan. Tama palabas, iti Manong nga Domingo, ada jay ka ni YouTube, ayan. Tabakan tugot may saka, nga makitag trending cut, baka ikanda ka dagiti followers, subscriber mi iti, basi nga tulong. Ayan, sa Uncle, ayan, dati ti basit Uncle nga gunggunam, igatang mo to ti meriendang inton bigat, ayan. Nagkamuata iti followers tayo, nga nagaputi abroad apo, kanang tada kada kami, iti basit nga katidad, nga nagitay ayaman may kay kami ti pang merienda, ayan. Thank you so much, Uncle. Ayan, tatay, di ba Uncle Ador? Tatay, sinundo na kay Jay, tatay, itulog na kamot lang. Right. Kunting katahimikan lang po pang madayaw kinangkal ador tay tulod men. Dagiti mga ako nga makipagtulog, ijay kayo laon liko. Ang kalador, may iliw kuman ka na kami, ang patpataginap ka lang Way, nakatpagpakita ni, managbubutong kami. Ultimo, agpaamot, ang papaamot Way, kanay, pabalon may di kay kaya mo nga pabanglong. At apay bariya tabulsam, tayong bagla pamasahim nga dumanon kini San Pedro. Nating kalugong mo, talo di kaabot to. Angkal ador, sapay lang po ma, tanapintas, di pa kay karyap. Okay. Upeng! Lisyan nyo, tatakas nga may saging. Lisyan nyo, ijay nga muluanan tayo, hindi pagdiktakan ti init. Aglisi kayo! Lisyan nyo, tatakas nga may saging. Ayaw ako na niyo pa. Barangay Tanaw niya to, gagudin nyo gimanukag. Barangay Tanaw! Sige. Ay namanong ka! Ay utok nga di ka lalasatan ador ay naman namanong ka! Nga di ka makadungdung ni abati kita na ay naman! Ay! Nakulit ka! Oh! Ay salat ibangkay! Ay itugtog pa yun! Ay salat! Ay na! Datay kabagyang, hoy, awatok mo ni kabagyang mo na. Ang sinarang kayo din, kagwang kabiyagan. Datauntok mo nga di ka na ipapas ador. Awanan din inon. Ino lang. Ayan, thank you so much, Kuya Ador. Ayan, thank you so much, Manong Ador. Ayan, ito nyo man ako dito ko na jilakay. Takdo ang mga paisuna. Ingay, ito mo man na di may isang atugawan para kay Manong Ador. Ajiting Aguray ka. Manong Ador, aguray ka, tugaw ka. Tangno di ka nga makadita. itong mo dahil taan ni Papi ka mo ditang. Itikangkal, tamang nakanok ka. Wow, ayan. Tugaw ka ditangkal. Alright, ayan, tatamatapot yung first set miniingin. Hangkay pa apo ko, awit, nagsubli kami pa apo damdama. Wen, hangkay pegaw awit apo, tatipay, tipunggoy, tisuling daos, bang, tatangarabi, katkas na halo-halo, umununo, tumingimas, Lumabrabi, pagpintas! palakpakan tayo ng tingasuling. Kasama